once again to Marriage and Curie's channel, and today's video, gagawa na naman tayo ng low-carb recipe. So, just keep on watching if gusto mong malaman kung anong recipe ang gagawin natin, lalo na sa mga naglo-low-carb diet. So, yun na nga, nabitin tayo last time sa ating cucumber tuna sandwich. So, sa mga hindi pa nakapanood ng ating cucumber tuna sandwich, pwede mo siyang panoorin dito. Dito. Yan. Pwede mo siyang panoorin kung hindi mo pa napanood. So, yan na nga mga palangga. Ang gagawin natin ay ang vegetable tuna salad. Vegetable tuna salad. So, ito yung mga ingredients na gagamitin natin. We have cucumber. Ito lang yung available natin. Cucumber. And meron din tayong lettuce. Yan. Nahugasan ko na siya. Ito. At kamatis and onion. And of course, ang ating tuna. So, ito din siya. Isa din to sa pasok sa mga naglo-low carb diet. Ang gold seas. Ayan. Saan ba? Ito. Gold seas. Chunks in olive oil with chili. So, try naman natin yung maanghang. And of course, egg. Egg is lifer. Egg na nasunog. Na-overcook. Nakalimutan. Ayan, umuulan po ngayon at kumukulog. So, let's start na natin. Hiwain lang natin siya and then mix all. And at saka pala, we have salt and pepper to taste. So, kayo nang bahalang mag-tansya. Ayan, okay? So, let's start. Hiwain lang natin ang ating cucumber. Nahugasan na po to. Ayan. So, naalala yung hack. Dapat i-rub natin siya para mawala yung dagta niya.
masarap. Diba? Mas masarap yung gold seas. Mas masarap to kaysa essential. Of course, medyo. Ayan. Ayan, so once again, Palangga, thank you so much for